How did they do that? This is the best video trick ever. These amazing video tricks ay sobrang sikat sa mga video creators ngayon. Tama, ngayon. Ito yung ginagamit nila sa TikTok, Reels, Shorts, at even sa mga long-form videos para magkakaroon ng maraming views. Hindi lang ito humakot ng 1,000 million views and reactions. This is also super great mga kaibigan sa mga videos mo para magiging unique ang iyong transitions. Hindi lang yan, ito ay ginagamit sa mga movies, especially kung ito ay isang fiction movies. Today, mag-e-explore tayo ng isang cool at creative na video trick, ang reverse video. Reverse, ibig sabihin baliktarin. From the end point of the video, pabalik sa pinakaumpisa. Paano nga ba natin ito magagamit para magiging kakaiba at astig ang ating mga videos? Tara na at alamin natin. First thing first, puntahan natin si Youcut Video Editor. Yes! So kung wala ka pa nitong app na to, pwede mo i-download sa Play Store at install. Pagkatapos ma-install, buksan natin ang app, import natin ang video clip natin kung gusto mong i-reverse. We're going to use two video editors na merong reverse effect. Kapag imported na ang video, click mo siya at puntahan mo ang edit button and then hanapin si reverse. Click it and then boom! You can adjust the speed para magiging maganda ang dating. Once okay na lahat, preview natin mga kaibigan para ma-check natin kung okay na, di ba? So, tiyakin lang natin na maayos ang effects at kung gusto mo, pwede mo ring magdagdag ng music or sound effects para lalong mag-stick sa vibe na gusto mo. Susubukan naman natin si CapCut. Open natin si CapCut, new project, tapos import natin yung mga videos na kailangan natin. Click mo ang video mo and then edit at hanapin si reverse. Ganun lang. Super astig! Parang may power ang dating. Hindi lang isang video ang pwede mong gamitan or applyan ng reverse trick. Pwede mong gawan lahat ng mga video clips mo, depende na yan sa inyo. So, pwede siya para sa cinematic yung dating, zoom in, zoom out yung dating, di ba? No? So pwede kaibigan. So depende na yan sa inyo kung paano mo i-apply si reverse video trick. So kung meron ka pa mga katanungan dyan tungkol sa mga voice at mga effects yan, katulad ng reverse, mag-comment ka lang dito sa comment section. Ang reverse video trick ay isang magandang paraan para magbigay ng twist sa iyong mga clips. The possibilities are endless. So, let your creativity flow. Huwag kalimutang i-subscribe, hit ang notification bell para sa mga susunod nating mga tricks or videos. Keep creating and happy reversing, kaibigan.